Bishop, good evening po, attorney. Hi, good evening, Johnson. At sa lahat po ng mga nakikinig, magandang gabi rin po. Opo. Attorney, anong kahalagahan ngayon na meron tayong dalawang bagong batas gaya ho nung binanggit po nating kanina na pirmado na ng Presidente? Una, yung tension ba sa West Philippines Sea, si, ay huhu pa ba ng dahil po sa batas na yan? Well, hindi naman po yun huhu pa agad. No? Dahil ang batas na ito, syempre, ay, batas po ng Pilipinas. Yung pong mga tension sa West Philippine Sea ay ang, ay nangyayari hindi po dahil sa mga internal na issue natin kundi uh -huh. dahil sa pag-aangkin ng uh, China uh, sa ating karagatan. So yung pag-aangkin na po yun, ay uh, bali wala po silang pakialam kung ayon sa batas o hindi, uh -huh. no? Kaya dahil doon hindi naman po yun yung magiging uh, epekto nito. So anong magiging pakinabang ng mga Pilipino diyan sa dalawang bagong batas po na 'yan kung ganong alam naman natin na hindi inirespeto ng uh, ng Beijing kung ano man ang meron tayo. Well, una po, no, yung dalawang batas na to ay pinagtitibay nga yung South China Sea Arbitration. Ito po ay isang paraan para ma-implement yung arbitral award na no, maraming nagsasabi dati na hindi daw pwedeng i-implement. No? Eh, ito po ay katunayan na uh, pwede pala actually. No? At ang uh, pag-implement uh, pag nga ng batas ay nakasalalay dun sa mga partido. Uh, pangalawa, dahil nga po dyan sa Maritime Zone Act, unang-una, no? Bali inaayos po niya yung ating uh, mga maritime zones uh, ina inaangkop niya sa kung anong nakasaad sa UNCLOS. Uh, ang UNCLOS kinikilala po ng lahat ng bansa, no? Ang China lang yung may problema tayo dahil uh -huh. kahit sinabi nilang kinikilala nila eh at the same time may eh, sinasabi nilang hindi daw sila covered uh, with respect to pagdating sa kanilang nine-dash line, no? Uh, baga parang nandidayangan, no? Uh, pero dahil tayo ay uh, umaaksyon nang ayon sa batas internasyonal uh, lahat po ng ibang bansa no uh, ay kikilala din Kikilala nila at ang ating mga karapatan uh, sa ating karagatan no uh, kaya kumbaga parang ma-isolate yung China magiging malinaw na talaga siya yung talagang siya yung uh, uh, sumusuway sa batas no talagang siya yung illegal ang mga aksyon no uh, pangatlo po dahil po dyan sa maritime zone act na yan uh, yan po ang ang pundasyon ng ating mga batas para sa karagatan. Uh, yung pong uh, ating mga law enforcement, maritime law enforcement uh, agencies and assets, mga kumari mga Coast Guard, uh, maritime police at ang Navy, uh, yung kanilang pong uh, pag-undertake ng law enforcement operations dyan sa ating mga maritime zones, lalo na dun sa ating EEZ and Continental Shelf, ay wala na pong kaduda-duda na mayroon tayong batayan para gawin uh -huh. yon. At in fact, dahil uh, ayon siya sa UNCLOS, ang lahat ng ibang bansa ay actually obligado no? na uh, sundin ang ating mga batas at regulasyon sa ating EEZ and Continental shelf. So again, itong China, pag sasaway siya, wala siyang pwedeng iharap na mukha. Kumbaga, wala siyang pwedeng i-argue na batayan para hindi siya sumunod. No? Kaya lalo lang mapapatunayan uh, uh, na talagang iligal ang mga ginagawa ng uh, China. Mm. So, so ang sinas uh, sinasabi niyo, uh, Atty. Tapos napapayos na din ang ating uh, pamamalakad ngayon, ng ating ah, mga uh, maritime governance na tinatawag. Mm. Dahil malino na ngayon kung saan ang mga hangganan ng ating mga maritime zone. Opo. So ang sinasabi niyo, attorney dahil sa mga bagong batas po na ito, yung mga law enforcement agencies natin, halimbawa ay ang uh, Philippine Navy pati na rin ang uh, Philippine Coast Guard na nagpapatrol po dyan sa uh, parting yan ng West Philippine Sea, mas magkakaroon ng pangel to implement the law. Opo, dahil hindi na magkakaroon ng duda, no, uh, kung hanggang saan ang kanilang uh, uh, tinatawag na geographic jurisdiction, no? So kung saan nila i-apply ang batas ng Pilipinas. Uh, hindi na dapat sila mag aalinlangan dahil na, yun na nga nakasagad nakasaad na dun sa batas kung saan yon. Ay pero baka tatanungin ng ilan nating mga taga-subaybay, mga nanonood at nakikinig sa ating binding bayan sa China. Halimbawa merong Chinese fisherman na pumasok po dun sa ipinagbabawal sa uh, soberanya ng Pilipinas at merong naging paglabag at uhulihin ng tauhan halimbawa ng Philippine Coast Guard o ng Philippine Navy. Pwede ba yon? pwede po yun, actually. Kasi nga, kaya nga tayo, ma tayo ng ayon sa UNCLOS. Kasi ayon sa UNCLOS, una, yung 200 mile EEZ, no? kung nasa ng pangisdaan, yan po ay sa Pilipinas. At dahil yan ay sa Pilipinas, ayon din sa UNCLOS, ang Pilipinas ay mayroong karapatan na umaksyon, gumawa ng mahakbang para siguraduhin na yung kanyang mga batas tungkol sa pangisdaan, halimbawa, ay susundin no ng mga ibang uh, bark, uh, ibang uh, uh, bangka barko ibang bansa basically no at yung mga bansa na yon ay obligado na siguraduhin na yung kanilang mga barko, uh, kanilang mga mangisda um, mga ay sumusunod sa batas ng Pilipinas, sa batas ng exclusive economic zone na yon na uh, kanilang uh, uh, pinangingislaan, no? uh -huh. So dahil malinaw yon, uh, mayroon tayong karapatan na mag-carry out ng law enforcement uh, against those foreign vessels at uh, pwede rin natin silang kasuhan at parusahan ayon sa ating mga batas pangista. Mm -hmm. eh, so, siguro walang duda again kung sinong may karapatan ang buwan ng buwanan at kung yan ay sasawayin pa rin ng China no ay mm -hmm. eh, lalo lang nadadagdagan ang kanyang mga violation bale sa international law. Opo. Attorney siguro baka yung tanong na ito kung bagay water under the bridge na dahil sign in tulo na nga naman ng presidente pero bakit inabot ng ubod ng tagal yata? Well, matagal po dahil marami ding mga um uh, dito. Marami ding tayong mga internal housekeeping ikangan na kailangan gawin. Una, yung ating mga previous na law, uh, lalo na pagdating sa maritime zone, no? Medyo mayroong mga inconsistency yung uh, ating uh, internal water sa territorial sea, medyo excessive po, no? Uh, lumagpas din tayo sa ating pag-aangkin noon, no? Uh, dahil at the time lalo Luna nung wala pa yung UNCLOS, meron tayong kumbaga posisyon na tinutulak, no? Pero nung nung nagdaan tayo dun sa negosyasyon sa UNCLOS, yung ating posisyon na itinulak ay hindi po tinanggap ng international community lahat, no? Meron tayong mga na-achieve katulad ng pagkilala ng international community na ang inter-island waters natin ay hmm. sa atin lamang, no? yung subject sa ating sovereignty. Uh, dati po kasi uh, bago lalo na bago mag uh, second world war, yan pong lahat ng katubigan na yan na uh, inter-island waters eh high seas po yan. Ibig sabihin, lahat ng ibang bansa may karapatan diyan na mm. uh, mangisda, kumuha ng mineral, uh, etc. kasi high seas siya. Hindi siya under Philippine sovereignty at that time, no? Pero dahil nga uh, sumulong tayo sa negosyasyon sa UNCLOS, uh, isa po sa mga posisyon na uh, ating pinaglaban ay ang kilalanin ng mga ibang bansa ang uh, itong sovereignty natin sa ating inter-island waters eventually po nakuha natin 'yon no uh, isa po, po 'yon sa mga uh, napagkasunduan no yung pagkilala nila na yung international waters ay hindi na high seas kundi uh, para hmm. sa Pilipinas yan no so attorney that, uh, pero that... meron din po tayong ibang mga posisyon na initially hmm. hindi rin naman nila tinanggap no uh, katulad nung tinatawag na Treaty of Paris sa limits hmm. na sinabi natin na yun daw ang hangganan ng ating territorial sea doon po sa punta na yon hindi po nila tinanggap yung ating posisyon at imbes ay pumayag tayo na doon sa 12 nautical mile territorial sea. Ayan. So attorney, dahil sa dalawang bagong batas po natin na ito, anong inaasahan po ninyo na magiging sagot ng China kung ang pag-uusapan po ay ang narrative sa nangyayari dyan sa West Philippine Sea? Well, ang China ko ay magpapatuloy ng kanyang sariling uh, narrative no na inimbento niya na sa kanya daw ang buong South China Sea kasama ang West Philippine Sea kahit noong, mm -hmm. noon pa. Kahit wala naman siyang pruweba at uh, sa katotohanan eh, hindi naman talaga siya umaksyon ng ganun until noong 2000s na, no? Ah, uh, siyempre babaguhin na naman niya 'yung kwento, pipipilit niya 'yung kanyang imbento, inimbento na kwento, no? Pero tayo, ang mangyayari niyan, siyempre titingnan ng uh, international community 'yan. Ano ba 'tong sinasabi ng China, ano 'yung sinasabi ng Pilipinas? Makikita nila na dito sa dalawang bansa na to, yung Pilipinas actually ang mayroong batas na sang-ayon sa international law at yung lahat ng mga inangkin ng China ay walang basehan sa international law. Magiging malinaw po yun lalo no, na mapag nakita nila na itong batas na ito ay ini-implement nga ang UNCLOS. Alright. So dahil doon, over time, uh, uh, confident po tayo na hmm lalakas pa, dadami pa ang susuporta sa posisyon ng Pilipinas pagdating dito sa Supin sa pag aangkin ng mga karagatan dito sa South China Sea at uh, nila eventually na ang Pilipinas talaga ang may-ari ng West Philippine Sea. Attorney Jay, maraming salamat sa oras at sa mga paliwanag po ninyo ha. Magandang gabi ho at mag-iingat kayo and happy weekend. <m> Huwag pa sa <handles> Balita Talakayan, subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.